Today, ito yung ating ulam and gagawa tayo ng aming pampalo. Okay, so umpisahan na natin ang ating steak. Gawin natin ng steak, ng butter, lagyan natin ng onion, garlic, dahon na laurel, at stars. Okay? What's your name? Since mahilig kami sa chili, maglalagay din ako ng chili flakes. Ayan. Favorite ako sa asawa ang spicy, pepper, rosemary, and yung gagamitin natin oil is sesame oil, and ang ating salt. Ayan. So, yun lang. So, let's start! Then, add natin ang chili flakes. Add natin garlic.